gising. Kaya Wag gagawin sa amin. Yan, tingnan mo. malaman mo sa tumakas ako kapuli ka best stressing out. Ilan na lang years din ni Ma'am Carla? Mayroon, 80s lang ba rin? Anak kami pa. Siguro nung aliya 1982, 83 makanya. 1983? Kalwa danan eh. Kangapong kahit pa yan. Before kangapong naman. Every September dala papalwal din eh. September 8. September 8, Sang coronation. birthday ng coronation. Coronation ng... Ay, nakalagay yung baliw. Oh. Kaya dapat kita man, di ba tang kakitang babo, bababa ka. Kaya kasi na paglako baka medyas ka dapat. Mari magdibo. No. Ali kasi may mga kanina, di mo kayo korte.